Bakas ang tuwa sa mga estudyanteng ito sa kauna-unahang seremonya ng pagtatapos sa Governor Mariano E. Villapuerte Community College sa bayan ng Siruma, Camarines Sur ngayong taon. Isa sa kanila ang 54 anyos na si Nancy Ella. May 7 anak pero naitaguyod ang pag-aaral sa kabila ng responsibilidad at hamon ng pandemya. Doble naman ang tuwang nadarama ng magkapatid na Rizal Gases, 43 anyos, at Darlene Calida, 41 anyos, dahil sabay silang tumanggap ng kanilang diploma kahit may kanya-kanya na ring pamilya. Dati po pangarap lang pero ngayon nagkatotoo na kaya masaya. Masaya ko po. Nagpapasalamat ako sa GMVCC dahil kung hindi po hindi po Isa sa marami pang community colleges sa Camarines Sur ang GMVCC Siruma na nailalapit ang edukasyon sa mga kababayang walang kapasidad na makapag-aral sa malaking universidad. Salamat po Bob Luigi and Kong El Rey, Kong Ni sa tulong nyo. Kung wala po kayo, walang GMVCC Siruma syempre dito at sa buong Camarines Sur. Grabe ang naitabang kay Niyo Enot, si mga maguran na mayroong kapasidad na magpaklase sa Naga. On behalf of the Commission on Higher Education Regional Office 5, under the leadership of our Regional Director, Attorney Septon de la Cruz, we would like to extend our felicitations. Congratulations, dear graduates of Batch 2022. Mabuhay po kamo. Jan Amador, CSN.